Hello everyone, this is me again, DJ KGS is on board. For today's video guys, mag-unboxing po ako ng parcel na nabili ko dito sa dito. First time po umorder dito guys, so yun, legit naman. So titignan ko kung anong laman, baka ang laman nito ay hindi ka nice. Charis lang guys. Yan, ito na na. Yeah, OMG guys. OMG. Hi guys, how are you everyone? First time ko kasing umorder. Sinubukan ko talaga kung legit ba talaga. So, true ba talaga to guys? Hindi ko alam. Ay, ganun, di ba? So, may gunting ako na napaka-habol. Ano yung habol? Hindi siya matalim. Grabe ka naman, seller. Pinahirapan mo ako. Oh, yan. Oh, I see. Here, ito po yung in-order ko dito sa